Hi guys! Good morning! For the share lang ang person. Nari ko parang dari sa Sorsogon. Sobrang ganda niya guys at yung sand. Napaka-white para tuloy siyang asin. Ngayon surfboard surfing oh. Kaso, hindi naman ako marunong. Kaya highly recommended talaga ang resort na to. Punta na kayo rito. Dalhin niyo yung family niyo, o yung mga friends niyo, o di kaya yung mga jowa niyo. Sana all. Mag-enjoy talaga kayo dito, promise. Ang ganda ng view, ang ganda ng vibes. Lahat talaga maganda, kaya super highly recommended ang resort na to. O diba sinabi ko sa inyo, ang ganda, muntik na yun ah. Kaya ayun, hinubad ko na lang yung tsinelas ko. Para hindi naman ako matamay ng alon. O yan, di ba? Umising talaga kami ng maaga para ma-enjoy namin yung dagat. Ayan, sobrang worth it talaga. Diba talagang feeling ko pag nasa dagat ka, no? Magaan sa pakiramdam. At ang sarap lang sa tenga kapag naririnig mo yung mga alon. Para bang ang layo mo sa problema. Kaya ikaw, wag puro trabaho. Magbakasyon ka din minsan. Minsan lang naman, itreat mo lang yung sarili mo. At ayun na nga, malapit na rin lumabas si Mr. Sun. So habang naghihintay, ini-enjoy mo na namin yung dagat. Parang ayaw ko na talagang umuwi. Dito na lang ako, please. Oh my God, may paparating. Oh, ang ganda. Ayun na ang hinintay natin. Nagpakita na si Mr. Sun. Ay, Mr. Sun. Ay, Mr. Sun. Eh, nagpahabol mo na ako dito sa alon. Sobrang saya talaga. I love you, Sorsogon. Thank you for watching.